Ay. Ay na kumay. Anong alam natin? Hindi, huwag ka na dyan. Ako na. Paghahain lang ito. Huwag ka na dyan. Talaga? Oo. Napakabait mo naman ngayon. Ano ba ulam natin? Ano gawin ko? Mag-upo lang ako dito. Oo, Kuha nga ako ng plato eh. ako na. Huwag ka na lang dyan. Sige. Nakabait naman ng girlfriend ko ngayon ah. Paghahain Ano? kita. Paghahain mo ko? Sige. Ano ba ulam natin? Siyempre, yung paborito mo. Ano yan? Tilapia. Wow, sarap naman. Busin mo to ah. Kunti lang kanin. Diet ako eh. Wow, sarap naman yan. Kasi ang Kanin pa lang yan ah. ulam. Ano ba gusto mo? Ulo? Buntot? Yung gitna? Alam mo naman hindi ako mahilig sa ulo. Buntot sa gitna, gitna na lang. Masarap kaya yung gitna. Ito, meron pa dito. Ano yan? Yung mga ganun, sama-sama ba? Ayoko niyan. Ito okay na ito sa akin. Ako na. Guwapo, ito man. Siyempre. Bait naman ngayon. Ang bait, parang ngayon ko lang gayata mabait ah. Lagi naman ako mabait Ay, ah. ganun ba? Hindi ka na nasanay. Bait naman. Kain ka na dyan ah. Gusto mo subuhan pa kita? Huwag na, kaya ko na. Sure ka ah. Ang sarap naman ng may mabait na... Yan ang aking girlfriend. Maasikaso, maalaga. Hindi bago yata ako. Kakain muna ako ha. Kain muna tayo, tara. Ba? May tubig pa. Malinis ba ito? Baka naman may lason to ha. Ba't ikaw ayaw mo kumain? Kumain na ako kain. Ah, Kumain ka muna dyan. sige. Nakabusog ka ah. Paano, kakain muna ako ha? May, tapos na May. Ako na dyan. Ba, bait ah. Okay. Ay. Ganyan ka sana lagi araw-araw, ano? Maganda. Kung ganyan ka lagi, no? Less ang gagawin, less ang pagod, di ba? Kakain ka na lang, kakain ka pa. Di ba? 2 hours later. Hindi na naman ang signal. Oh, ano? Busog ka na. Oo nga eh. Busog na, bakit? May pupuntahan tayo. Hindi ka dito. Samahan mo ko dali. Saan? Kain ko lang eh. Saglit lang. Mamaya na. Ngayon na. Saglit lang, papasama. Busog ka naman eh. Ginagawa. Busog ka na rin naman eh. Oh. Sige, ito mo mga to. Oo kasi. Oh, ano bang dapat gagawin natin dyan? Huwag mo sasabihin ako magugas niyan. Ayaw mo. Kaya palang bait-bait. Papahugas mo sa akin ito lahat. Oo. Simulan mo na para matapos ka na agad. Dali na. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Susunod, huwag mo na akong sasandukan ng kanin ha. Parang galit ka ata. Hindi, kaktuwa nga ako eh. Sabi na rin to ah. Ano ba yan? Hugasin. Kala ko to lang. Dalawa lang to oh. Kaya mo yan, kaya mo yan.